Yo, what's up mga ka-idol? Siyempre ngayon mga ka-idol, andito na naman tayo mga ka-idol. Oh no! Ayun mga ka-idol, yung ano natin, yung harvest natin na saging mga ka-idol, oh. Kunti lang. Kunti lang yung harvest natin. Ayan, yung ano namin, oh. Yung DDIper namin yan mga ka-idol, oh. Ayan. Yung harvest natin ngayon mga ka-idol, kunti lang. Oh my God! Ito yung nasa likod ko, oh. Yan, yun yung harvest natin ngayon. Nasa ano lang, nasa 40 piraso lang na saging. Aww. Ayan mga ka-idol, oh, ito na yun, malalaki. Pero malalaki naman siya mga ka-idol. Ayan. Maganda naman yung produkto natin. Ayan, oh. Makinis pa, makinis. Ayan, sobrang kinis talaga mga ka-idol, oh. Ayan. Oh, wow. Ayan, oh. Ayan yung DDIper namin mga ka-idol, yung na may hagdan dala. Yan yung DDIper namin. Ayan mga ka-idol, kunti lang talaga yung harvest natin ngayon. Kunti lang yung harvest ng saging natin. Pero babawi lang tayo sa sunod. Sa sunod na harvest natin, sana makarami tayo. Ayan mga ka-idol, oh, kinis na naman yung saging natin. Ayan. Oh my God! Wow! Di ba maganda mga ka-idol kasi kahit kunti pero ano naman, sulit naman. Ayan. Ayan, oh. Oh, di ba? Tapos ngayon mga ka-idol, hilain na. Siyempre, dalhin namin yan sa ano, sa packing. Yung karero namin mga ka-idol, oh. Ayan na mga ka-idol, di ba? Ayan mga ka-idol. Ayan, hila. Okay na ba, de? Thank you. Okay. Ayan na mga ka-idol, yun na yung harvest natin, oh. Kunti lang mga ka-idol, kaso babawi na lang tayo sa sunod. Kunti lang yung harvest natin ngayon. Ayan, nasa 40 o 50 piraso. Mga 40 piraso lang ata ito mga ka-idol, oh. Ayan mga ka-idol, yun lang talaga yung harvest natin mga ka-idol. Babawi lang tayo next time. Sana makarami tayo kahit makakuha tayo ng mga 600 bansis. Ayan mga ka-idol, hanggang dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. So hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel and hit the notification bell para lang kayo ma-update sa walang kwenta ang video natin. Bye bye!